ng mga nagbabagang balita. Bulkang Mayon nananatiling nasa alert level 3 sa kabila ng ibinugang uson nitong weekend. Water rationing ng loris ng Kamsur nagpapatuloy. Suspect sa pang-aabuso sa isang 13 anyos na dalagita, arestado matapos magtangkang tumakas sa gitna ng entrapment operation. Governor El Rey Villapuerte, pinangunahan ang pamamahagi ng libreng pagkain mula sa Office of the President sa higit 4,000 pamilya sa Garchitorena. Bini, kumpirmado magpe-perform sa Kaugma Festival ngayong taon. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Nananatiling nasa alert level 3 ang Bulkang Mayon sa Albay sa kabila ng matinding pyroclastic density current o ozone na binuga ng bulkan nitong Sabado, Mayo 2. Water rationing team ng Loris ng Camarines Sur nagpapatuloy. Si Regine Bues sa detalye. Nagdulot ng pangamba sa publiko lalo na sa mga residenteng nabagsakan ng makapal na abo matapos ang ibinugang pyroclastic density current. Uuson mula sa Bulkang Mayon nitong Sabado, Mayo 2. Ilan sa mga pinakanapuruhan ng ashfall ay ang mga bayan ng Kamalig, Ginubatan, Ligaw at Uwas kung saan nabalot ng makapal na abo ang mga kalsada, bubong ng bahay at iba pa. Malaki rin ang epekto ng ashfall sa kabuhayan ng mga residente sa Albay lalo na sa mga magsasaka. Ilang mga alagang hayop ang namatay at nasira rin ang mga pananim. Sa kabila ng matinding uson nitong Sabado, ayon sa Philippine Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, nananatiling nasa alert level 3 ang estado ng Mayon. Sa ngayon, medyo clear na po or relatively clear na po yung hangin sa paligid ng Mayon Volcano. Wala naman na pong pagbagsak ng abo na nararanasan. Bagamat meron pa rin yung patuloy pa rin yung pag-albruto ng Mayon Volcano. There's a possibility na maulit pa rin at magkaroon pa rin ng mga pagbagsak ng abo. Nilinaw ng ahensya na hindi aabot sa Camarines Sur ang mga abo mula sa Bulkang Mayon. Base naman po sa sa modeling namin, yung computer simulations, gamit yung wind direction ng Pag-asa, galing po ng west at north, galing po ng east at northeast yung hangin, which means po na papuntang kanluran or west or southwest. So hindi naman po aabot ng Kamsur. Pinag-iingat naman ng mga health expert ang publiko sa posibleng epekto ng ashfall sa kalusugan, kabilang ng iritasyon sa mata at balat at mga problema sa paghinga. Sa mata, syempre pwede mag-cause ng irritation. Sa skin, pwede rin mag-cause ng mga pangangati, rashes. Sa pinakamahalaga is sa mga asthmatic. Syempre, pwede mag-trigger ng hika nila. Sa lungs, makaka-apekto yan, magkaroon ng ubo, sipon, makating lalamunan. Kaya mahalaga po na mag-N95 mask, lalo na kung malapit po or exposed po sa ash. Samantala, patuloy ang water rationing ng Loritrax ng probinsya ng Camarines Sur para mag-supply ng tubig sa mga apektadong lugar, lalo na sa mga nahihirapang makakuha ng malinis na maiinumang tubig. Pinangangambahan kasi ng mga otoridad at ng mga residente na kontaminado ang tubig, dulot ng abo mula sa bulkan na peligroso para sa mga residente. Patuloy rin ang clearing operation sa mga kalsada sa mga apektadong bayan at pinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang whole of government approach para sa agarang pagbangon ng mga residenteng apektado ng pag-alboroto ng bulkan. Regine Bues, CSN. Tila naging eksena sa pelikula ang pag-aresto sa 26 anyos na lalaking nasa likod sa pang-abuso sa 13 anyos na dalagita sa Naga City. Sa gitna ng entrapment operation, ang suspect nagtangkang tumakas, hinabol at pinaputukan ng gulong ng sasakyang kanyang minamaneho. Si John Amador sa detalye.
Butas ang gulong at nasa crime scene pa ang sasakyang ito na ginamit ng 26 anyos na lalaking suspect sa pang-aabuso at tangkang paglukot sa 13 anyos na dalagita sa Naga City nitong Sabado, May 2. Ang suspect edad 26 anyos na kinilala sa pangalang Kyle na taga Eastern Samar at kasalukuyang naninirahan sa Nabwa. Nakipaghabulan sa mga otoridad matapos magtangkang tumakas sa gitna ng entrapment operation. Ayon sa PNP, nagreklamo ang 13 anyos na biktima at magulang sa barangay na minolesta ito ng lalaking nakilala at nakachat online. Tinangka pa umano ng suspect na dukutin ng biktima kaya't nagkahabulan at pinutukan ng mga pulis ang gulong ng SUV hanggang ma-rescue ang biktima at maaresto ang suspect sa bahagi ng Kadlanpili. Nangyari nga itong entrapment operation na kung saan itong victim is nagsumbong duman sa iyang magulang, nagtulos nagduman sa barangay and sa police station para magsumbong regarding duman sa pagmolesta sa iya at suspect. So, nag-conduct or nagkaigwaning entrapment operation katong aldaw na ito and nag-resulta kang pagkaka-aresto katong suspect. Hindi tinantana ng mga otoridad ang paghabol sa suspect hanggang sa masapul ito. Matagumpay ring na-rescue ang biktima na nasa mabuti ng kalagayan ngayon. Padagot sa Naga City Police Office na nangangapudan, inot na inot sa mga magurang na ang tutuyang mga aki is bantayan ta, lalo ng mga minor de edad dahil dahita aram na kung ano ang sa ilang mga ginigibo. So, may mga nangyayari online, especially na data aram. So, bantayan ta po ang tutuyang mga aki. And sa mga kabataan naman, sa mga lalo na sa mga minor de edad, mag-ingat kita sa tuyang mga nakakabisto, lalo na online. So, ingatan ta and iwasan ta itong mga, di basta magtiwala sa mga taong nabibisto tala online. Naharap ang suspect sa kasong may kaugnayan sa anti-rape law. Jan Amador, CSN. Higit sa 4,000 pamilya sa bayan ng Garcetorena ang nakatanggap ng pagkain tulad ng gulay at prutas mula sa Office of the President. Katuwang ang provincial government ng Camarines Sur. Narito ang ulat. Higit sa 4,000 pamilya mula sa mainland at island barangays ng Garcetorena ang nakatanggap ng libreng gulay, prutas at ipapa mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Isa ito sa mga tugon ng kasalukuyang administrasyon katuwang ang mga LGU tulad ng pamahalaang pandalawigan ng Camarines Sur para matugunan ang epekto ng mataas na presyo ng mga bilihin sa merkado dulot ng krisis na sinabayan pa ng tag-init. Ang mga pamilyang nakatanggap ng libreng pagkain, labis ang pasasalamat at tuwa dahil sa malaking tulong umano ang natanggap nilang pagkain mula sa Office of the President at probinsya dahil na rin sa pagmahal ng mga pangunahing bilihin. Dito po sa Barangay Boramo, dito po ang mahirap po ang hanap buhay dito, sir. Saka sir, ang dito, sa sobrang hirap po sir ng buhay, ang hanap buhay sa dagat. Mahina na sir ang huli ng isda. Salamat po buong BBM sa dumating na ayuda sa lalong-lalo itong mga gulay, sir. Maraming salamat po dahil sa malaking yung tulong sa amin, sa barangay namin. Ay malaking pasalamat ko po sir kay Gov. Ilre, Villaperte. Maraming po salamat po sir. Kahit po sa malayo pong kami, nasa lilib na po kami isla, kumbaga sir. Malaking bagay po sir sa amin. Kaya Gov. Ilre, maraming salamat po sa mga dumating na ayuda sa amin, lalong-lalo po ito sa mga gulay na dumating sa amin. Malaking bagay po ito sa pamilya namin, sir. Dahil mahirap po sir ngayon ang paghuli ng isda. Sa isda, sir, mahirap sa mga pagtanim ng gulay. Salamat naman sa kanya. Lagi siyang ganyan sa mahirap, tumutulong. Nagpapasalamat kami na nagigirumduman ang samuyang Aylali, probinsyata. Kaharayuan na nakaabot sa muya. Nagpapasalamat kami kay Presidente Marcos na naaabotan kami ng ayuda. Salamat naaabotan kami ni Elre, nagigirumduman pagiraray. Miski lagihan ng bagyo. Ang natura mga produkto ay binili ng pamahalaan sa mga magsasaka sa probinsya upang maipamahagi ng libre sa mga nasa laylayan. Pahirapan din kasi ang pagbili ng produkto ng mga residente na bumibili pa sa karatig bayan, bagay na dagdag pasanin pa at gastos. Sa kabuuan, umabot sa 16,192 kilos ng gulay ang inilaan sa 13 barangay sa Garcetorena. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tig-1 kilo ng gulay tulad ng ampalaya,
talong, kamatis, kalabasa at may rekado pang sibuyas. Taos-puso ang pasasalamat ni Governor El Rey Villafuerte kay Pangulong Bongbong Marcos dahil sa walang sawang tulong nito sa mga taga Camarines Sur. Maraming salamat BBM na isip mo ang Camsur at Kerchi Torena sa isa sa mga pinaka-apektado na lugar dito, isang coastal town. Malaking bagay po itong tulong, yung gulay galing sa mga farmer, nabili ng magandang presyo, natulungan ng farmer, at the same time yung gulay pinibigay sa mga barangay bayan na nangangailangan talaga. Maraming salamat in behalf of the people of Camsur. As Governor, maraming salamat at we wish you can continue to do more programs like this. Maraming salamat po. Chris Novello, CSN. Madalas nang maranasan sa Camarines Sur at ilan pang bahagi ng bansa ang mga pag-uulan. Tingin at tanong tuloy ngayon ng ilan nating kababayan, tag-ulan na kaya? Ang paliwanag ng Pag-asa, alamin sa ulat ni Regine Bue. Simula katapusan pa lamang ng Abril, nakakaranas ng mga panakanakang pag-uulan sa Bicol Region at ilang bahagi ng bansa. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa, sa kabila ng mga pag-uulang yan, hindi pa opisyal na nagsisimula ang tag-ulan. Ang mga pag-ulan na nararanasan itong mga nagdaang araw ay dulot ng easterlies, ang mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko na nagdadala ng maalinsangang panahon at kalat-kalat na pag-uulan. Dahil dito karaniwan ang mainit na panahon sa umaga na sinusundan ng pag-uulan sa hapon o gabi. So sa ngayon po, nakikita po natin sa Himawari satellite image po natin na may mga cloudy parts po na ating nararanasan. Lalo na dito sa Bicol. Dito po banda sa may Camarines Norte, cloudy po sila. At maging dito po sa atin ay naabot rin po tayo ng mga malalawak na mga kaulapan. So nakikita po natin sa ating streamline analysis o yung tinatawag din nating predicted mean sea level pressure. Nakikita po dito na sa wind parameter po ay dominating po talaga ang ating easterlies. So, from east po yung hangin na ating nararanasan. Ito po, easterlies na to ay nagdudulot po siya or yung impacts po nito ay maulan po tayo. May mga isolated thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. At kung mapapansin nyo po sa mga nakaraang araw, maulan po tayo tuwing hapon sapagkat easterlies po yung weather systems po natin. Inaasahan naman na sa kalagitnaan ng buwan ngayong Mayo ay magsisimula ng transisyon ng panahon mula tag-init patungong tag-ulan. Kasabay nito unti-unti ring lalakas ang habagat na magdudulot ng mas madalas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Usually po, pumapasok yung southwest monsoon early as half month ng May or May 15 onwards and then hanggang July po. Ayon sa Pag-asa, posible rin ang pagpasok ng 1 hanggang 2 bagyo sa mga susunod na linggo na maaring makaapekto sa Bicol Region. Samantala, pinapayuhan ng mga residente na maging handa at tumutok sa abiso mula sa Weather Bureau para updated sa lagay ng panahon. Regine Bue, CSN. Ininspeksyon mismo ng mga residenteng apektado ng ekspansyon ng Camsur Uptown ang bahay na kanilang lilipatan na inihahanda na ng provincial government ng Camarines Sur. Narito ang ulat. Kaya pasalamat ko kay Governor, tinataan kaming harong. Inihahanda na ng pamahalaang pandalawigan ng Camarines Sur ang nilipatang bahay ng ilang residente ng mga barangay ng Sagurong at Kadlan sa bayan ng Pili na apektado ng expansion ng Camsur Uptown. Si Nanay Gloria na isa sa mga mabibigyan ng bahay, hindi mapigilang maging emosyonal dahil may sarili na silang matatawag na tahanan. Malaking tulong umano ang bahay na pinapamahagi ng pamahalaang pandalawigan sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Lalo na po na mayo na akong agumbalo na ako. Nag-a-attender pa ako kan mga makuapo ko. Tapos yun na nagtatrabaho man sa kantin. Mayo kung maaasahan talaga. Ang bahay sa Blue House ay bahagi ng pangako ng probinsya na relokasyon, trabaho at oportunidad sa mga apektadong residente. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng probinsya at LGU Pili sa mga residente upang mapabilis ang proseso ng permanent relocation ng mga apektadong pamilya. Dakulaon pong tabang Gov na siya po talaga may dakulang puso sa mga taga-Kadlan na tinaanan po sindang relocation. Ano po, relocation na maiistaran, iyon na po nga niining Blue House na talagang pinapakaray na po. Kung mailing nindo, pigbisita mi po ngunyan,
para ipaabot sa mga taga-Kadlan na itong lilipatan po ninda, pigigibo na, pigtatrabaho na po. Nagpapasalamat ang mga residente sa pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur dahil sa agarang tulong sa kanila. Pasalamat ko nga sa lahat-lahat ng ginagawa ni Governor Elry na ganito na sa amin. Kasi muning kami talagang mahirap kami. Ang ganyan na namin. Kung hindi nga ako makahilot, wala kami maganon. Salamat po agwa po kaming maistaran. Naday po kami na mayong malipatan. Tuloy-tuloy po ang natin, ang pakipag-ugnayan sa kanila, pinapaayos na po yung Blue House, kung saan sila i-relocate. Hindi naman ni-require ng court ang bahay, no? Ang sabi lang, bigyan ng pera makarelocate, pero kami bahay. Then nakalista na rin yung mga bibigyan natin ng trabaho. Lahat ng pamilya dyan makaka-asigurar ng trabaho. May bahay, may trabaho, scholarship pa. So, sapat po yan na tanganing hindi lang sila makalipat at makabawi sila sa kanilang buhay, no? Chris Novello, CSN. Kalaboso ang isang babae sa Lupi, Camarines Sur matapos ihain sa kanya ang warrant of arrest mula sa korte sa kasong kidnapping at panghahalay sa kapwa babae na minor de edad. Si John Amador sa detalye. Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto ng mga otoridad ang isang babaeng nahaharap sa kasong kidnapping at panghahalay sa babaeng minor de edad. Kabilang ang suspect sa Provincial Most Wanted List ng Camarines Sur Police, nakasabwat ng isa pang suspect sa naturang krimen. Hindi po, according sa report kang UP, siya accessory to the crime. Nakasuhan siya ng victim. Ayon sa Camarines Sur Police, nauna na umanong nahuli ang isa pang sangkot sa parehong kaso na membro ng LGBT community. Paalala naman ng PNP sa mga kababaihan at minor de edad na nakakaranas ng pang-aabuso. Sa mga tao po na nabibiktima ng pang-aabuso, ako lang rape, kaya violation ng 262, hindi po ako matakot na magrani sa police para maisumbong kasi matabangan ka na nga kung magkikwan justisya, hindi po sa inyo. And hindi po talagang may kasubuhan sa tuyang ang Philippine National Police, ang sa tuyang Regional Director, si Philly po, naharan ako nitong mga tao na may warrant of arrest. Siyempre po, mapasimbag-masimbag sa mga kasalan ng Pilipina. And kung may halimbawa po ngayon talagang ako masinda ako suspetsado, mag-hear naman po si Pangalinda. Kasi pag-abot ko sa warrant of arrest, mag-arrested na sa mga tao, mapadagos na kayo ng pag-hear ng court sa inas. John Amador, CSN. Hindi pinalampas ng mga fresh graduate at iba pang job seeker ang binuksang 4,000 trabaho sa Labor Day Job Fair sa Legazpi City. Panoorin sa ulat na ito. Nandito po ako kasi sobrang hirap po kasi magtrabaho. Yan ang daing ni Dayan ng Tabaco City na fresh graduate mula sa kolehiyo. Ayon sa kanya, ilang buwan na siyang naghahanap ng trabaho matapos makagraduate, ngunit sa dami ng aplikante at kakulangan sa oportunidad, hirap siyang makahanap ng kumpanyang tatanggap sa kanya. More on top kasi sila masyadong high standard. Nahihirapan ako. Isa lang si Dayan sa daan-daang job seeker na lumahok sa nationwide job fair ng Department of Labor and Employment kaugnay ng pagdiriwang ng 124th Philippine Labor Day sa Legazpi City. Ayon sa ahensya, umabot sa halos 4,000 job vacancies ang inaalok mula sa iba't ibang industriya. Layo nito na mailapit ang trabaho at oportunidad at mapabilis ang hiring process sa pamamagitan ng on-the-spot hiring. Maliban sa job fair, isinagawa rin ang iba pang serbisyo tulad ng tupad payout, livelihood assistance at kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa. Layunin natin sa job fair na ipalapit ang providers ng trabaho sa mga naghahanap ng trabaho. Alam natin na napakataas ng cost of looking for job. So kinakat na natin yon, dole na ang nag-gather ng mga employers para ihain ang kanilang mga vacancies sa mga naghahanap. At gusto rin natin na maging one-stop shop na siya. Nandito na rin ang mga ahensya na pwedeng tumulong sa ating mga job seekers. Kaya ang daming mga ahensya nandito, ang daming trabaho ang nandito. Nick De La Cruz, CSN. Mas pinaigting pa ng mga otoridad ang kampanya kontra droga. Sa Naga City, 3 ang piklo sa magkakahiwalay na bypass operation nitong weekend. Si John Amador sa detalye.
Tatlong katao ang kalaboso sa pinaigding na anti-illegal drug operations ng Naga City Police Office nitong Sabado, May 2. Pasado alas 5 ng hapon sa Zone 1, Mambolo, Naga City. Arestado ang dalawang suspect na sina alias Raul at Richard, habang nakatakas ang isa pa na kinilalang si alias Manuel. Pawang mga taga-barangay Mambolo. Na-recover ng mga otoridad sa mga suspect ang 4 na siya'y nang hinihinalang shabu. Nagkandak po kami ng bypass operation. So during the operation na-aresto po tulong individual. Pero itong saruta pong subject na taga Mabolo man lang pong ani, during transaction nakadulag. So dua po ang naabutan duman sa area, and tulos naman na aresto. Siyempre during the itong pag-inventaryo, pag-search during the operation, nakakuha po kita ng 4 na sachet pinagtutubaran na shabu. Ini pong subject SLI siya. Ining duwatang nadako pa, mga newly identified din. 2 linggo umanong minanmanan ng mga otoridad ang aktibidad ng mga suspect at nabiripika na sangkot ang mga ito sa illegal na droga. Samantala, pasado alas 7 ng gabi parehong araw, nahuli din sa Zone 3 Palmera Village, Carayan si alias Maluga, 28 anyos, isang therapist. Nakuha sa kanya ang abot sa 1 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 6,800 pesos. Ayon sa PNP, mismong mga residente na nagpapaabot sa kanila ng sumbong para maisuplong ang mga sangkot sa pagbibenta at paggamit ng pinagbabawal na gamot. Nakaka-receive kitang information, aliman lang sa community and lalo na sa mga barangay officials, na kaya na-identify kung si mga involved pa dyan sa drug activities, illegal drug activities. So magayon na nagkakaugang kooperasyon ng community, natataon tulos ng aksyon, saka mas credible ang information paghalit sa community. Kasama sa main focus ng Chief PNP ang magkaroon ng intensified police operation laban sa illegal na droga. Jan Amador, CSN. Inilapit at mas pinalawak pa ng PhilHealth o Philippine Health Insurance Corporation ang pagpaparehistro sa Yaman sa Kalusugan Program o YAKAP. Si Jem Garcia sa detalye. Hindi na pinalampas ni Nanay Normita na makapagparehistro sa Yaman sa Kalusugan Program o YAKAP ng PhilHealth. Malaking tulong umano ang YAKAP program para sa katulad niyang mayroon ng maintenance medicine. Wala umano siyang sapat na budget dahil mahal at marami na rin ang kanyang mga kinakailangang gamot. Ang nararamdaman ko po, ma'am, pagpa-check up ko, nagpa-laboratory ako, tapos may diabetic ako. Tapos yung cholesterol ko mataas, yung blood sugar mataas, tapos yung high blood palaging mataas po. Isa lamang si Nanay Normita sa mga nagparehistro sa PhilHealth YAKAP na simultaneous sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Ang PhilHealth Yaman sa Kalusugan o YAKAP program ay ang mas pinalakas na primary care program ng ahensya kung saan maraming benepisyaryo nito tulad na lang ni Nanay Normita na kabilang sa mga senior citizen. Ang nasabing programa ay mayroong allocated 20,000 pesos per member sa kada taon na magagamit nila sa libreng check-up, gamot, mga laboratories, pati na rin ang cancer screening test. Sa katunayan, mayroon ng 56 YAKAP clinics at 29 gamot facilities sa lalawigan ng Camarines Sur na accredited at kung saan pwedeng makapag-avail ng libreng gamot at services, kabilang narito ang Edmero Clinic sa Pili Capital Complex. Bilang bahagi rin ng 124th Philippine Labor Day ay isinagawa ang YAKAP para sa mga manggagawa, YAKAP sa Pamilyang Pilipino na ginanap sa Fuerte Camsur Sports Complex na dinagsa ng iba't ibang manggagawa mula private at government sector. Ayon kay PhilHealth Division Chief 4 Ronald Santelices, malaking tulong umano ang programang ito para sa mga manggagawang Pilipino, kaya naman hinihikayat niyang magparehistro na rito. Isa po itong malaking tulong kasi hindi kagaya sa ibang bansa, meron mga tinatawag nating health maintenance organization, so private HMOs. Dito po sa atin, dahil medyo sa kakulangan ng pera at medyo mahal ang HMO, so wala po tayo. Karamihan ng manggagawa ay wala. So ito, si PhilHealth, nag-isip ng para mapangalagaan ang kalusugan mo, gagawin namin si YAKAP. So malaking tulong ito kasi pag nagkasakit or hindi pa lumalala ang sakit, isa kang empleyado, pwede ka kagad tumakbo sa ating YAKAP clinic at
mabigyan ng pangunahing Lunes. Halimbawa, inuubo ka, so you can go to your assigned Yakap clinic, check-upin ka, mabigyan ka ng pangunang antibiotics para hindi lumala yung sakit. And hindi lang doon sa ating manggagawa, pati na din sa ating mga employer. Malaking tulong ito kasi kung wala kang yakap, pupunta ka sa private, gagastos ka, kung walang pambayad ang empleyado mo, so ano mangyayari? Mangungutang doon sa employer. Pero this will help. So hindi lang po yung ating manggagawa, pati po yung ating mga employer, malaking tulong. Magiging benepisyo na po ito ng ating mga manggagawa. Hindi lamang pagpaparehistro ang kabilang sa aktibidad dahil mayroon rin ditong libreng check-up at mga gamot na handog ng provincial government ng Camarines Sur at Provincial Health Office. Kaya naman mas makakatulong pa umano ang higit 32.6 million na pondong binigay ng PhilHealth sa probinsya para mas palakasin at panatilihing maayos ang kalusugan ng mga Camarinense. Importante po yung amount na yung capitation kumbaga or yung bayad ng PhilHealth para sa para sa services na nire-render natin kasi yung part po ng fund na yon ay mapupunta sa sa funding po ng Universal Healthcare or para ma-implement natin yung One Hospital Command sa ating mga facilities dito. So alam na natin isang malinis na sistema lang galing sa primary care facilities natin tulad ng mga Yakap clinics, ng mga hospitals natin na infirmary, maging maayos po natin siya. Yung funding po nun, pwede nating kunin sa fund na nire-reimburse sa atin ng PhilHealth for services natin na rendered. Aside po dun, may percentage din po ng amount na nire-receive natin sa PhilHealth na napupunta po sa ating mga staff na nagpo-perform ng yakap para ma-reward yung pagbigay serbisyo sa ating mga kapwa Pilipino. Maaaring gamitin ang yakap program sa lahat ng uri ng serbisyong medikal, lalo na sa medical laboratories, gamot at pagpapakonsulta, gaya na lamang ng iba't ibang medical facilities na mayroon sa Pili Capitol Complex. Kaya naman laking pasasalamat ng ilang Camarinense na nakakapag-avail ng libreng gamot at pasilidad, malaking tulong umano ito para sa kanila upang mapanatili nilang maayos ang kanilang pangangatawan at kalusugan. Po, salamat kay Gov, tapos yung pinanggalingan doon, tapos nagpapasalamat kami kasi kahit na basta naubos na namin yung gamot, pinapabalik na kami. Mayroon kaming pitsang pinapapunta dito sa Capitol. Malaking tulong po yan sa mga katulad namin na kung minsan walang pera. Di ba maganda yun? Target pa ng ahensya na mas mapalawak pa ang mga miyembro ng programa na layong matulungan ang mga Pilipino na mapangalagaan ang kanilang kalusugan at maiwasan ang anumang programa na hindi na kailangan pang gumastos. Jam Garcia, CSN. Ginawaran ng parangal ng Department of Labor and Employment o DOLE ang SPES beneficiary mula sa bayan ng Pasakaw bilang Youth Achiever ng ahensya. SPES malaking tulong umano sa awardee sa paghubog ng kanyang skills sa real work situation. Narito ang ulat. Isel B. Magdamit ng Camarines Sur. Kinilala bilang isa sa mga huwarang kabataan sa rehiyon, si Glisel Magdamit, SPES beneficiary mula sa bayan ng Pasakaw sa mga Regional Finalist Youth Achiever ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon kay Glisel, hindi naging madali ang ipagsabay ang trabaho at pag-aaral ngunit nagsilbi itong inspirasyon upang mas pagbutihin niya pa ang kanyang pangarap sa buhay bilang isang guro. Dahil sa kanyang sipag at dedikasyon, ginawaran siya ng pagkilala bilang isa sa mga Regional Finalist ng SPES Youth Achiever Award ng DOLE Bicol sa Legazpi City. Ang parangal ay ginawad kasabay ng selebrasyon ng ika-124 na taon ng Araw ng Paggawa. So it's my honor po to represent the LGU of Pasakaw as a SPES Youth, as a first place SPES Youth Awardee po. So sobrang happy yung heart ko, sobrang nagagala ko sa tulong rin ng ating LGU, ni Ma'am Cha, and then ni Sir PJ po. We'll use this credential to empower women, and then kailangan na rin maging model ako sa mga kabataan na kung gusto mo, palagi may paraan.
Ang Special Program for Employment of Students ay isang programa ng DOLE katuwang ang mga LGU tulad ng Kamsur Peso at Pasakaw na layong matulungan ang mga estudyante na magkaroon ng pansamantalang trabaho upang masuportahan ang kanilang pag-aaral. Kasama sa pagtanggap ng parangal sina Camarines Sur Peso Manager Rodresha Turalio at Pasakaw Peso Manager PJ Arasas na patuloy na sumusuporta sa mga kabataang benepisyaryo ng programa. Nagpapasalamat si Glises sa pamahalaan ng panlalawigan ng Camarines Sur sa buong suporta sa kanya. So kung hindi po dahil kay Governor, wala po ang lahat ng to. So dahil po sa kanya, tinutulungan niya rin po yung ating mga karating bayan, like kay Mayor po. So kung wala siya, wala ako ngayon dito. So thank you pa na thank you rin kay Lord sa pag-guide sa akin. Thank you. Nick De La Cruz, CSN. Kinumpirma ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte na magpe-perform sa entablado ng hottest festival in the world, ang nation's girl group na BINI. Bloom sa probinsya hindi na makapaghintay sa performance ng grupo na fresh from Coachella. Narito ang ulat. Alam niyo ba kung saan sila unang babalik? Hindi sa Manila, hindi sa Cebu, hindi sa Davao. From Coachella Valley, pauwi sa Kamsur. The secret is finally out. The nation's girl group BINI na fresh from Coachella is coming to Kaugma Festival. Yan ang big reveal at sorpresa ni Kamsur Governor El Rey Villafuerte kung saan kinumpirma nito na magpe-perform sa tinaguriang hottest festival in the world, ang BINI, with no barriers at libre para sa mga manonood. Kaya naman ang blooms na sina Cesar at Ange nagpa-practice na ng dance moves ng BINI para sa nalalapit na coming home ng grupo sa Kaugma Festival. Ito kasi ang unang major performance ng grupo matapos ang kanilang historic Coachella appearance. Matagal naman na silang fan ng Nation's Girl Group at nasundan ang bawat kabanata ng kanilang tinahak. Kanya-kanya man ang bias sa BINI, hindi na umano sila makapaghintay sa performance ng grupo sa May 30 sa Kamsur Uptown. Nakita ko rin kasi yung mga pinagdaanan nila from Star Hunt. Tapos ayun, very talaga sinda, nag-strive hard sinda para sa arog katong and ngunya, nahilig ko sinda sa Coachella, which is very deserved maninda. I'm very excited po, syempre, to meet BINI po. Tapos, ayan, after Coachella, diretso dito sa Kamsur. Kaya, ayan, excited ako. Excited to meet Mika, BINI Mika, syempre. Bias ko po is si Gwen. Super happy kasi kahapon lang baga nag-announce ngayon. Tapos pag open ko ang phone ko, tapos nahiling ko si BINI PH. Tapos yun na din, tapos nagtalon ako. Thankful umano silang blooms dahil nagsisimula na sana silang mag-ipon ng ticket para sa concert ng BINI sa ibang lugar. Pero dahil sa mag-perform sila sa Kaugma ay dream come true ang makita sila on stage ng hottest festival in the world. Dream ko din talaga pero day din sa isip ko na mag-ipon din since dako lang pinagagastusan. Pero now na may free concert sinda. And yun, super excited. Dati dinadalan ko lang sinda. Tapos, lalo pa, mas nagsikat sinda since nag-perform sinda sa Coachella. Siyempre, especially kay Gov, thankful kasi, since last concert ninda digdi sa Bicol is sa Albay, and now, here in Pili, which is sa Uptown, Kaugma, yun, thankful na maray. Po ako, happy po na pupunta po sila ngayon. Tapos lahat po ng mga post niya, pinapanood ko po talaga. Tapos yung mga videos niya, lahat ng mga niya, pinapanood ko po talaga. Yes po, nung nirelease ni Gov and nag-post din yung BINI, nag-iipon talaga po ako para po to watch BINI po. Ayun, excited talaga ako, sir. No joke. Can't wait na mag-May 30 na. Gusto ko nga bukas mag-concert na sila. First of all, thank you so much po kay Gov El Rey. Siyempre, kung hindi dahil sa kanya, hindi rin makakapunta dito ang BINI. And kay Gov El Rey, Congressman Mix, and Congressman Luigi, thank you so much po. Alam ko, sir, na hindi lang Kamsur yung manunood ng BINI. Alam kong buong Bicol po, hindi lang po Kamsur, Albay, Cam Norte,
Thank you po. Papanood ang Bini sa May 30 sa Kamsur Uptown for free. Kasama sila sa iba pang artist na magpe-perform sa hottest festival in the world, kung saan ang opening salvo ay sisimulan ng Ben & Ben at Lola Amour sa May 26. Sponge Cola, Jessie Kang, El Mano at Earl Agustin sa May 27. Four of Spades at Bilao sa May 28. Glock 9, Paul and Bolin, Uncle Dags at Hail Mary sa May 29. Bini sa May 30, kasama ang New ID, Six Part Invention at Kamsur Pop, at sa May 31 ang RCK Global at Kate Torres Band. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.